kadiskarte, makikita nyo dyan. Ayun o. Kung makikita nyo yun o, nakikita ko nga yan o. Ayun o. Yan o, yan o. Yan. Yan mga kadiskarte. Check upin nyo ng maigi yan. Yan. Hindi ba pag okay lahat ng coil, kasi minsan meron naman mag-a-appear na misfire yan doon mga kadiskarte, pero minsan wala. Pero pag nakita nyo na okay yung coil, walang mga butas na ganito, check nyo mga kadiskarte yung kanyang injector mga kadiskarte. Yan mga kadiskarte. So yan ang mga kadiskarte yung dahilan yan bakit siya nagja-jerking mga kadiskarte. Kung wala man, kung na-check nyo na lahat at okay dito, check yung engine mount, kasi minsan ganon din. Pag sira yung engine mount mga kadiskarte, minsan nagja-jerk din yung sasakyan, lalo na pagka-arangkada mga kadiskarte. So mga kadiskarte, welcome back naman ulit sa ating panibagong vlog mga kadiskarte. Medyo hindi madalas yung ating pag-upload mga kadiskarte dahil wala pa tayo gaanong customer ngayon, dahil nire-renovate yung shop namin. So ngayon mayroon tayo na ng mga customer mga kadiskarte. Ang complaint mga kadiskarte, nagje-jerk daw yung kanyang sasakyan pagka tumatakbo. So ang gagawin natin, check muna natin mga kadiskarte yung kanyang coil, kasi ang 3.6 na charger mga kadiskarte, yan ang madalas niya nagiging problema, yung coil niya. May butas dun sa may ignition coil niya dun sa ilalim. So yun ang una nating i-check mga kadiskarte, kasi yan mga kadiskarte, pag yan ang nagiging problema, yung parang sinisinok yung sasakyan, lalong lalo na pagka unang arangkada mo, dun yan lumalabas yung problema eh. Kaya minsan ang sinasabi ng iba, transmission daw sliding, yun ang nagiging problema dito mga kadiskarte minsan. Yun ang sabi ng mga nasa labas, kaya dinadala dito sa amin, kaya tinicheck. So hindi nila alam na ang coil ang madalas na magiging problema sa 3.6. Mula sa Challenger, 300C, Charger, Grand Cherokee, Durango mga kadiskarte na 3.6, madalas na problema yan. Ayun, so ito na mga kadiskarte, natanggal na natin yung intake manifold niya. So nakita natin mga kadiskarte dito sa number 1 na cylinder, yung coil ay may butas mga kadiskarte. Hindi ko lang makikita sa camera mga kadiskarte, hindi makita mga kadiskarte. Kaya basta may maliit na butas mga kadiskarte dyan, makikita nyo. Ayan. Yan ang dahilan mga kadiskarte ng kanyang misfire mga kadiskarte. Pero yan naman, pag sobra na yung gamit ng customer mga kadiskarte, yan talaga ay napapaikutan ng puti yan. Kaya madali mo siya ma-verify mga kadiskarte. Pero pagkatulad nito, checkin nyo nang mabuti, kasi maliit na butas yan mga kadiskarte, makikita nyo dyan. Ayun o. Kung makikita nyo yun o, nakikita ko nga yan o. Ayun o. Yan o, yan o. Yan mga kadiskarte. Check upin nyo ng maigi yan. Yan. Hindi ba pag okay lahat ng coil, kasi minsan meron naman mag-a-appear na misfire yan doon mga kadiskarte, pero minsan wala. Pero pag nakita nyo na okay yung coil, walang mga butas na ganito, check nyo mga kadiskarte yung kanyang injector mga kadiskarte. Yan mga kadiskarte. So yan ang mga kadiskarte yung dahilan yan bakit siya nagja-jerking mga kadiskarte. Kung wala man, kung na-check nyo na lahat at okay dito, check yung engine mount, kasi minsan ganon din. Pag sira yung engine mount mga kadiskarte, minsan nagja-jerk din yung sasakyan, lalo na pagka-arangkada mga kadiskarte. So orderan na lang natin ng coil ito, tapos check na natin. Makikita nyo naman yan. Yan lang yung dahilan mga kadiskarte. Yun, so ito na mga kadiskarte, na-approve yung isang coil natin. Tsaka papalitan na lang natin ng spark plug, kasi 200,000 plus na yung tinakbo ng sasakyan. Hindi pa siya nagpalit ng spark plug, so palitan na natin. So meron pa ako nakita ng isang problema, yung kanyang oil cooler may leaking.
Sinorte ko na rin yung pyesa noon. Papalitan mo natin yung spark plugs to. So ito mga kadiskarte, nagalit po yung customer kasi daw bakit may ganito yung sasakyan niya. Sabi ko sa kanya, Moder, hindi yan dyan nakalagay, ako naglagay niyan, sabi ko sa kanya, para hindi mapasokan ng dumi, hindi kaya malaglagan ng tornilyo sa loob para hindi pumasok sa loob ng makina. Sabi niya, kala ko may ganyan na yan. Tanga-tanga lokong customer na to. Ayan. Galit na galit siya nung nakita niya to eh. Nung pinaliwanag ko, yun, naging okay na. Kasi naka-experience ako ng mga kadiskarte. Ito yung ganito, yung plastic. Ayan. Sa bago na Grand Cherokee kasi masikip, nahulog pala doon sa loob. So hindi ko napansin. Kaya pag andar ng makina, okay naman. Nung tinakbo na, nagpalyado na, nung pala nakakalang na siya sa valve. Sa valvula mga kadiskarte. Ayan. Buti nakita ko na nakakalang siya. Kung hindi ko nakita, di nahirapan tayo mag-diagnose. Ayan. Kaya for safety na tinatakpang kong ganito. So ilalagay na lang natin tong mga cover niya tsaka intake manifold niya para testing na natin kung okay na. So ito mga kadiskarte, nalagay na natin yung kanyang intake manifold. Yung kanyang oil cooler, order pa kasi 5 days pa bago dumating, kaya pag dating ng oil cooler, babalik na naman yung customer, tatanggalin na naman to uli lahat para mapalitan yung oil cooler, kasi ang oil cooler kasama siya dito sa filter. Yan. Kasi pag yan ang nagtumagas, lahat yan papalitan kasama to hanggang doon sa loob. Kaya tanggalin to yung adapter dito at saka yung mga hoses, matatanggalan natin yan. Kaya pag nagpalit kayo mga kadiskarte ng oil cooler, kasama na yung langis at saka yung coolant kasi maghahalo na yung sa loob ng makina.